Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And syempre ako po si Jody Dizon Mercado, ang inyong mga kasama sa kwentuhan ngayong araw. Para po sa karagdagang mga balita at updates dito sa ating komunidad, tumutok lamang po sa aming mga social media platforms. Ang aming mga Facebook pages po ay una, CLTV 36 Official, at ang ikalawa po ay CLTV 36 News. Opo, tama po ang inyong narinig. Dalawa po ang Facebook page ng CLTV 36. Ang aming pong IG account naman o Instagram account ay CLTV 36 Official. Para mabasa po ninyo ang aming mga tweet sa Twitter, hanapin po ninyo ang aming Twitter handle na CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes, programa at latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Samantala, ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. Basahin naman natin ngayon ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong kanta o awitin ang nagpapaalala ng kabataan mo? Ang komento po ni Xander Franco Miranda ay My Love by Westlife at Shape of My Heart ng Backstreet Boys. Buhang kapanahonan ni Sir Sander. Yung mga boy bands, ha? Sir Sander, ha? Si Lay Nakpil, ang sabi niya, Tuyang, dahil bahay namin maliit lamang. Kaya lang di malinis dahil madami kaming sama-sama. Oy, linisin niyo bahay niyo, ha? Si Lani Infante, Footloose, tsaka yung Time, I've been passing time, watching trains go by. Yan ay theme song ng aking kaibigan tsaka nung kanyang sinisinta noong high school sila, itong It Might Be You. Si Dorothy Bonifacio, Larawang Kupas. Ano ba yung Larawang Kupas? Not my favorite song but reminds me of someone. Bata pa ba kayo noon, Ma'am Dorothy? Oo na lang po yun. Larawang Kupas. Yun ba yun? Okay. Si Tec Lorenzo, Fly Away, Skyline Pigeon. Tsaka, Hello Darkness, my old friend. Tsaka, I'm on the top of the world. Sige, napakarami. And many more. Tapos yung last na yung tanan tan tanan tan tan tanan tan tanan tan tan. Voltes 5, walang kamatayang Voltes 5. And bago po tayo magpunta sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Miss Iza Pamintuan. Happy birthday po sa inyo. Sana'y maging masaya ang pagdiriwang ng inyong kaarawan kasama ng inyong pamilya, mga kaibigan, mahal sa buhay, followers, subscribers. Sana'y manatili kayong very beautiful at very sexy. Lahat po sana ng birthday wishes nyo ay matupad. At kung kayo'y maghahanda, huwag nyo ho kaming kalimutang padalahan dito sa
CLTV. Wishing you good health and more blessings. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Miss Iza Pamintuan. Birthday din ng kaibigan namin at dating kasamahan dito sa CLTV na si Sunny Canlas. Sunny, abuti pa tong si Sunny. Napakaraming racket. Sana lahat ng mga racket mo dumami pa. And wag mo kaming kalimutang imbitahan kung ikaw ay manlilibre, Sunny. Wishing you marami pang racket projects, programs, and ilayo ka at ang iyong pamilya sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sunny Canlas. Alam nyo bang mapapanood na internationally ang pelikulang Age Doesn't Matter na isa sa mga humakot ng parangal sa 18th Miss and Sen Film Festival. Akala nyo, nakalimutan ko na yung Sen na inorganisa ng mga communication students ng University of the Assumption dito sa may city of San Fernando, Pampanga nitong Abril. Ang Age Doesn't Matter ang nakasungkit ng Regina's Choice Award, Best Editing, at mula rin ito sa pelikulang dito po nanggaling ang itinanghal na Best Actress ng film awards na ito mula sa UA. Alamin natin ngayong araw kung paano napili ang Age Doesn't Matter na magtatanghal sa Lift-Off Jody, and sa mga nanonood po sa CLTV 36. Hero, pink ka. Hero, kung meron kang gustong mga batiin, i-shout out, ito na ang pagkakataon mo upang hindi sila magtampo sa'yo sa lahat ng mga nagpapabati. Go ahead with your greetings, Hero. Ayun po, shout out po syempre sa family ko po, sa mama, sa papa at sa kuya ko po. And sa girlfriend ko po kay Arian. And sa mga tita ko po sa Apalit, si Tita Melda, si Tita Vic. Ayan po, si Brian, ang producer po ng film namin, si Mark Daniel De Castro. Hello po. And si Ansel. Ayan, shout out sa inyo po. Yan lang po. And syempre sa lahat ng bumubuo ng Mamayani Productions. Kasama din po natin si Janelle Angel Sumang, ang lead actress ng Age Doesn't Matter. Welcome sa topic, Janelle, o I'm siguro tawagin na lang kitang H. And katulad ni Hero, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet lahat ng gusto mong i-greet, pati si Hero kanina, yung girlfriend niya. Binati niya. How about you, Age? Sinong mga nais mong batiin? Magandang umaga po sa inyo, pati po sa mga nanonood po sa CLTV. Gusto ko pong batiin yung parents ko, si Mami Melody, pati si Daddy Yertel, pati po sa Sumang and Sanchez family, pati po sa Mamayani Production po na naka-antabay po sa amin dyan na po namin, pati po sa friends po namin na sumuporta po sa film po namin na Age Doesn't Matter. Alright. And syempre, last but not the least, kasama din natin si Mark Christian Lara, ang supporting actor and production coordinator ng Age Doesn't Matter. Welcome sa programa natin, Mark. Hello po! Good morning po! Salamat po sa pag-imbita po dito, and binabati ko po yung nanay ko po, si Elnor Lara po, tas yung mga Lara family po, tsaka yung Malyari family. Binabati ko din po yung mga kaibigan ko, yung Vog Gang po, tapos yung sa Pesha Production po. Yun lang po. Ayan. So, yan, nakilala nyo na ang ating mga bisita ngayong araw. Talaga namang nakakabilib. No? Napanood ko ang Age Doesn't Matter. Talagang very compelling film. No? Pero nais ko munang malaman sa ating mga bisita, paano ba sila nagsimula sa industriyang ito, sa paggawa ng pelikula? Siyempre, unahin natin ang direktor ng Age Doesn't Matter. Hero, paano ka ba napunta or pumasok dito sa
industriya ng paggawa ng pelikula? Ayun po. So at first po, talagang actor po ako nung high school, hanggang senior high school po. Umaarte lang po ako sa harap po ng camera. And then nung pong first year college ako, sumali po ako sa isang film organization sa Bulacan State University, ang Bulsu Cinephilia. And dun po, na-experience ko at first maging personal assistant hanggang sa na-try maging gaffer. And dun po nag-start yung spark ko na gusto kong gumawa ng film. Pero this time sa likod po ng camera. And maganda yung nangyari kay Hero kasi parang nalaman niya yung inner workings ng production, nagsimula sa baba and ngayon nag-direct na siya ng isang napakagandang pelikula. How about you, Age? Paano ka napunta sa larangan ng paggawa ng pelikula? Sa totoo lang po, mas sanay po talaga ako sa teatro. 6 na taon din po akong nagteatro at dumaan po sa mga acting workshop, kaya may experience na po talaga ako. Tapos po, nung college po, since nag-start po kami sa time ng pandemic, mas madami pong pinapagawa na videos and films po sa amin sa bahay. Ibang-iba po siya sa nakasanayan ko po na kapag po sa theater po, live ka po magpe-perform at hindi po siya recorded. Doon ko po na-realize na ang saya rin po palang mag-act sa mga film and saludo po ako sa work ng mga nasa film production kasi po, ako po, actress, ginagawa ko po yung work ko para mag-portray po ng character. Tapos mas na-justify pa po nila yung emotions na pinapakita ko through lighting, editing, ganun po yung effects, sounds, and camera angles po, ganun. Basta yung whole production po and process po ng paggawa po ng film yung pinaka na-enjoy ko. Ayan. So, yun naman pala. Galing-galing pala ng mga batang ito. Siyempre, ang kwento naman ni Mark, ang nais kong malaman, how did you start dito sa filmmaking, Mark? So, nung junior high school po dito sa UA, marami po kasi kaming ginagawang mga role plays po, performance tasks, ganun po. Tapos mga short films po about sa mga social issues, ganun. So mostly po, nakukuha naman po ako bilang artist doon and napoportray ko naman po maayos yung mga roles ko, ganun. So kapag po may mga films or pag may mga acting na kailangan gawin, so ako po yung mostly na tinatawag nila, ganun. Parang alam po nila kung paano po ako mag-act, ganun. Ayun lang po. Ayun. So, yan itong mga bisita natin, talagang well-versed at talagang marami ng experience pala sa larangan ng paggawa ng pelikula noon pa. And kung hindi nyo po naitatanong, ako nung first year high school ako, sa Pampanga High School, miyembro din ako ng Thespian Drama Guild. At isinabuhay namin noon ang Pocahontas. Di ba? Imagine niyo, mukhang ito, pwede pala sa mga ganong klaseng roles. Pero napakaganda pong experience noon, lalo na sa mga pagpa-practice. Sa teatro po ito, live acting po ito. Imagine niyo, mukhang artista, kahit mukhang kontrabida. Pero sa ating pong pagbabalik, alam niyo pong ang age doesn't matter. Marami nga akong parangal na nakuha sa recent Miss Ensign Awards, no? Pero mapapanood din ang Age Doesn't Matter sa ibayong dagat, lalo na sa United Kingdom. Paano nga ba nangyari ito? Yan pong pag-uusapan namin kasama ng ating mga bisita sa pagbabalik po ng inyong programang Topic. Kayo ay nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Bago po tayo magbasa ng mga komento sa ating topic, question of the day, nais ko munang batiin ng happy birthday si Anel Anciano Duruelo. Si Anel ngayon ay nasa Australia. Happy birthday sa iyo, Anel.
Dati po namin siyang kasamahan dito sa CLTV noong nagsisimula pa lamang ang inyong istasyon. Wishing you good health and maraming blessings sa iyong family, Anel. And lahat sana ng iyong mga pangarap sa buhay ay iyong matupad. At kung maghahanda ka, pwede mo namang pa-LBC ang iyong luto at matitikman namin dito sa may CLTV. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy, happy birthday, Anel Anciano Duruelo. Birthday din ni Ryan Yap. Ryan, anong meron ngayong birthday mo? Sana ay maglibre ka sa mga kabatch mo sa Don Bosco Academy Batch 98 at sana ay maging masaya ang pagdiriwang ng iyong kaarawan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy, happy birthday, Ryan Yap. And heto na po ang inyong mga komento sa ating topic. Question of the day, anong kanta ang nagpapaalala ng kabataan mo? Sabi po ni Joanna Bustos, kanta ng Lola. Lola, Ama Namin, Batibot Song, Itbulaga Opening, song ng Apo Hiking Society. Ano kayang, alam ko kasing Itbulaga, 1975 yata ito nagsimula, no? Simula noon ba mula Apari hanggang Hulo na ang kanta ng Itbulaga? Talawin natin ang sina Tito Big and Joey. Si Kap Tagay. Naku, ito naman si Kap Tagay talaga. Isa sa mga magagaling na songwriters sa Kapampangan. Ang sagot niya, Twinkle, Twinkle, Little Star. Kap Tagay, meron akong challenge sa'yo. Kapampanganin mo nga ang Twinkle, Twinkle, Little Star. Paabot ito kay Kap Tagay, ha? Si Carl Dairit, When I See You Smile. Saka yung paborito ni Senator Robin Hood, It's late in the evening. Next, ang sabi po ni Victoria Bayola, naku, mahirap din ito, Making Love Out of Nothing at All. I know it's hard to whisper, and I know it's hard to cry. Air Supply. Si Lancer Mitsubishi. Ba, ang ganda ng pangalan to. Lancer na, Mitsubishi pa. Ito. Sweet Child of Mine, Guns N' Roses, Axl Rose. She that smile that it seems to me reminds me. Naku po. Ang hirap ng mga kantang iminadala ninyo, pero maraming salamat po sa inyong pagsagot sa ating topic, question of the day. Nakakaliw po ang mga awiting inyong ipinadala. Talagang brings back memories hanggang sinaunang panahon ng mga Espanyol. Piling ko naman, Twinkle, Twinkle, Little Star, meron na noon. And sa ating pong mga guests, yun kayang ating tatanungin sa kanila. Unahin ko na kay Mark. Mark, anong kanta ang nagpapaalala ng kabataan mo? Kahit feeling ko, kabataan ka pa rin ngayon. Yung ano po, Your Song po by Parokya ni Edgar. Medyo oldies po ako, pero yun po talaga yung mga gusto kong music na nakakapagpaalala ng mga memories po nung bata pa po ako. Ganun. Uy, bata pa tayo. Anong oldies na sinasabi mo sa Your Song ng Parokya ni Edgar? Ikaw talaga, Mark. How about you, H? Sakto naman yung pangalan ng H kasi may H yung Janelle. Kaya H na lang ang itatawag ko kay Janelle. H. Ikaw, how about you? Anong kantang nagpapaalala ng kabataan mo? Yung sa akin po, yung love story po ni Taylor Swift, yun po kasi yung unang kantang na-memorize ko po. Kaya kapag po bata po ko, yun po talaga yung naalala kong kanta. Yun. And syempre, talaga namang kamukha din ni H si Taylor Swift. And syempre, ang ating director, Direk, ikaw, anong awitin na nagpapaalala sa iyo sa kabataan mo? So, kahit kabataan ka pa rin ngayon. Ako po, Estudyante Blues. Kasi po, yun po yung pinapakanta sa akin lagi nung bata ako. Pinipilit po ako kapag may video okay po. Yun po. Estudyante Blues, yun ba yung ako ang nakikita, ako ang nasisisi, Opo. ako ang laging may kasalanan. Ow! By Freddie Aguilar, of course. Ako naman, kung sasagutin ko yan, siguro yung aming school hymn nung elementary, sa Sanipas, yung like a little child in full humility
And tuloy na po natin ang ating kwentuhan with our guest. Hero, paano ba nabuo ang iyong production and paano nagsimula yung Age Doesn't Matter? Ayun po, yung Mamayaning Films po, nag-start lang po siya actually nung NES 17. And nag-start po siya, 3 lang po kami sa film production. Pero kasi po, yung last year po is parang 1 minute lang po yung film festival. So this year po, dahil nga 10 minutes na po yung films, nag-decide po kami na palakihin pa po yung production and inaya po namin yung mga group of friends namin and pumayag naman po sila and sila Zaz and MC po, nasali po sila nung nag-casting call po kami and para po maging mas malakas na rin po yung band namin, napag-desisyonan po namin na isali na rin po sila as part po talaga ng Mamayani Productions na hindi lang po sila as actors and actresses po. Ayun, alam nyo, may tinatago pa lang talento itong si Hero kasi si Hero ho ay intern namin dito sa CLTV at nung nalaman ko na, director pala itong si Hero, talagang siguro magaling magtago ng talento ito. Janelle, pwede mo bang ikwento sa amin tungkol saan ba yung film na ito and how did you prepare on your role? Kasi major role ka dito, ikaw ang best actress. Tama ba ako, Janelle? Yes po. Nung una pong pinabasa po nila sa akin yung script, yung Age Doesn't Matter po, sobrang tuwa ko po kasi parang ako po talaga si Age, yung sobrang close niya po sa character ko. Kasi po, writer po si Age sa film po namin. And kaso lang po, yun po, nagka-problem po sa mother niya, nagkasakit po. And mas pinili niya pong unahin po muna yung mami niya. Yung parang mas nagpursige po siya sa pangarap po niya para po sa mama niya. And tulad ko din po, kaya po close po siya sa character ko po talaga. Kasi ugali ko rin po na mas inuuna ko po yung mga taong mahal ko. Kaya po talaga very inspiring po tong film po namin and talagang madami pong tao yung tumatak po talaga yung film namin sa puso po nila. Yun, totoo naman, no? So, alam nyo ho kasi marami hong films ang kasama sa Miss Ensign nitong nakarang April, no? Nitong 18th edition ng Miss Ensign. Talaga namang magaganda ho ang pelikula. Pero siyempre, sabi nga na, there can only be one, no? Pero Mark, noong kayo ay nagsushoot niya, nahirapan ka ba doon sa naging proseso ng production ng Age Doesn't Matter, Mark? Hindi po talaga. Kasi po, to be honest po, yung production team na ito, I considered it po as my family. Ganun. Wala pong nangyaring sigawan, sisihan, tapos po pinahiya kasi nagkamali, ganyan. Parang chill lang po. Yung i-encourage nyo po yung bawat isa na, uy, ayusin nyo na, ganyan, kasi kailangan na nating matapos, ganun. Na parang, gina-joke about na lang po namin yung mga nagagawa naming mistakes, yung hindi po namin nasasabi yung lines namin, ganun. So, wala pong nangyaring for me po, hindi po ako nahirapan na i-portray yung roles ko tapos makipag-band po sa mga kasama ko po dito sa production ko. Hero, syempre, alam mo, parang buhos sa iyo yung no? Yung pagod, no? Kasi syempre nagdi-direct ka tapos you're still going to school. How did you manage everything na ginagawa ninyo? Siyempre, may buhay personal ka, may buhay estudyante ka, at may buhay director ka pa. How did you manage all of this, Hero? Ayun po, actually po, naging mas madali po yung process kasi po, mas naging organized po and nagtutulungan po ang bawat isa. And siguro po kahit na pagod, hindi po naramdaman masyado yung pagod kasi po gusto po namin yung ginagawa namin. And ayun nga po, nagtutulungan po, hindi po yung issue-shoulder ng isang tao lang yung mga gawain kasi na-distribute naman po yung bawat part sa kada member ng production team. And Hero,
alam natin na nakatanggap ng parangal yung ginawang pelikula. In-expect mo ba ito, yung mga pagkilalang ito, and or mas matimbang sa iyo na may hatid mo yung message ng pelikula mo sa mga manonood? Syempre po, we hope for the best. Pero para sa amin po kasi, panalo na po talaga kami dun pa lang po sa bond na na-create namin habang ginagawa po yung film namin. And syempre po, ang goal po talaga ng Mamayani is makapag-deliver po ng message na makapag-inspire sa mga audience. And feeling naman po namin na-deliver naman po namin yung message na gusto namin may deliver. Age, did you expect na, siyempre, alam mo, ano rin talagang pinakita mo yung talento mo sa acting, no? Did you expect na, yung parang ma-appreciate nila yung pinortray mo sa Age Doesn't Matter? Did you expect yung award na makukuha mo? Ah, ano po, yun po, sabi nga po ni Kuya Hero, we hope for the best po. Yun lang, ito po kasi talaga yung unang beses ko na sa film competition. Kasi nga po, mas sanay po ako na makapag-perform lang ACADS. Sobrang happy ko po sa first experience ko, sobrang memorable po niya. And parang sa mga kasama ko po kasi sa Mamayani production po, sila po yung help ka po nila na ibigay po yung best mo and i-enjoy lang po yung talent mo. Yung mas importante po sa kanila or sa amin na masaya po talaga kami sa ginagawa po namin or sa passion po namin kesa po sa makipag-compete po. Yun. So parang Mark, ang sinasabi ba ni H yung naging bunga ng production, Mark, parang yung banding na nabuo ninyo parang na matimbang iyon lahat sa inyo. Besides dun sa winning the awards, besides dun sa naging pagod ninyo, pero yung banding ng inyong grupo mahalaga sa inyo. Hello po. Paulit po ng question. Medyo choppy lang. Mark, parang ang sinasabi ko ay, syempre after all that what has been said and done, no, marami, nakakuha kayo ng awards and nabanggit ni H, parang hindi naman gaanong matimbang din ang awards ang importante. You got your message across and yung banding na nabuo. Ito bang banding na ito parang hindi nyo rin inasahan? Kasi usually kapag tapos na magkakanya-kanya na Pero yung banding parang nakita mo ba itong significant din na naging output ng ginawa ninyong pelikula? For me po, naging significant po talaga siya kasi after po nung nangyaring Film Awards night po, ganon, nagkaimbitahan pa po na kumain sa labas, ganon, tara overnight po, ganon. So, sa mga ganong times po, parang mas nag-strengthen pa po yung band namin as a production team na wala pong kalimutan. Like, natapos lang yung film, hindi lang po ito basta trabaho lang, ganon. Bilang parang nag-act na po kami as a family na pag may mga okasyon po, celebration na kailangan i-celebrate is may mag-chat po sa GC, ganun, sasabihin, tara po, ganyan. So, mga ganong times po nafe-feel po nafe-feel po namin na po kami and may family po kaming laging matatakbuhan, lalo na po sa when comes to paggagawa po ng films, ganun. So, napakagandang pakinggan, no? Pero hindi pa nagtatapos dyan ang kwento ng Age Doesn't Matter kasi mapapanood na rin ito sa UK. Paano ba nangyari ito, Hero? Ayun po, after po ng Listen Sun Film Festival, nagpahinga lang po kami saglit, pero ang plano po talaga ng producer namin is mailabas po yung film hindi lang po, may palabas po yung film hindi lang po dito sa bansa, pati na rin po internationally. So naghanap po kami ng mga listing ng film festival, and ayun po, through Film Freeway, isa po yung site na nandun po yung mga listing ng mga film festivals na naghahanap ng mga potential films and mga aspiring filmmakers na gustong magpadala ng films. And
Buti na lang po, thankfully, umabot po kami sa late deadline ng lift-off filmmaker sessions. And ayun po, at buti na lang po na natanggap po yung film namin. Yan. And how does it feel, Age, na hindi na lang dito sa Pilipinas sa papanood yung pelikula ninyo at pati dyan sa UK, papanood na yung pinaghirapan yung Age Doesn't Matter, Age? Yung pong buong Mamayani production, sobrang thankful po talaga namin kay Lord. Kasi, yun nga po, nag-start po siya na yung pong napag-usapan po namin is gawin lang po namin yung passion namin, kung saan po kami masaya. And kay Lord na po yun, thank you po sa kanya na nakadating pa po kami sa ibang bansa. Yun po. And last question ko na lamang to, balik ako kay Hero. Hero, anong pakiramdam na ang pelikula mo ay ma-appreciate din sa ibang bansa? And ano bang upcoming projects? Meron bang upcoming projects ang Mayani Films, Hero? Ayun po, syempre po, sobrang saya po namin kasi international na po eh. And hindi po nagsastop dito si Age. Isasali pa rin po natin siya sa ibang films outside the country and pati na rin po sa loob ng bansa. And so far po sa Mamayani Productions po, pahinga pa lang po kami. Pero sigurado po, ito pa lang po yung umpisa ng paggawa namin ng pelikula. Maraming salamat, Hero, Mark, and Age sa inyong oras sa amin. Ako'y natutuwa and maraming natutuwa sa inyong ginawang pelikula. Maraming matutunan dito. Very inspiring ang ginawa niyong pelikula. And sabi ko nga kanina, very compelling. Sana kung pwede itong maging mahabang extended version paano kaya ito gagawin ni Hero, and malay natin sa pagdating ng panahon magkakaroon siya ng pagkakataon na gawin ito. Congratulations muli sa inyong tatlo, and wishing you for more success sa darating na panahon, lalo na sa Mamayani Productions. Maraming salamat sa panonood niyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado at sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Calaguranda kayo, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.